Hello guys! Welcome na naman sa Korean with Chris, and para sa video natin ngayon, we will be learning how to construct Korean sentence, yung very basic rule kung paano gumawa ng sentence in Korean. So, para bumuo ng isang sentence sa Korean language, una, dapat nating malaman kung paano ang word order or ang pagkasunod-sunod ng mga salita sa isang Korean sentence. So without further ado, kung handa na ang papel at ballpen mo, magsimula na tayo. So, Korean sentence structure ay iba sa nakasanayan natin na sentence structure ng English language. So, sa English language, ang word order ay ito, subject, verb, and then object. So, SVO. Subject, verb, and then the object. So, kung meron tayong sentence, ganito siya. For example, I eat pizza. I eat pizza. So, ganyan yung sentence structure, di ba, sa English, which is subject, verb, and then the object. So, subject is I, eat is yung verb, and then object is yung pizza. Sa Korean language, ang sentence order ay hindi ganito. Baliktad siya. So, ganito, S, O, V. So, instead na I eat pizza, magiging I, object, pizza, and then, yung sa dulo niya, ang pinakahuli ay yung verb. So, yung verb dito is eat, diba? So, ganyan siya, baliktad siya sa Korean. So, I in Korean is na. Eat in Korean is 먹다. 먹다. And then pizza is 그냥 pizza. Pizza. So, na, 먹다, pizza. Kung sa ganitong order siya. But sa, dito sa SOV na order ay na, pizza. So, itong 먹다 ay ano siya, dictionary form. So, naka-dictionary form siya. So, hindi natin siya pwedeng gamitin sa sentence and kailangan natin siyang i-conjugate into simple present tense. So, magiging goyo. So, to conjugate Korean verbs, just drop itong da. And then, we add ayo or oyo. So, meron akong separate na video on how to conjugate Korean verbs into simple present tense, past and future tense. So, mga ganyan, how to conjugate Korean verbs. So, check it out after nito. So, sa ngayon, focus muna tayo dito sa concept kung paano yung paggawa or paano yung word order ng Korean sentence. So, na pizza 먹어요. Na pizza 먹어요. So, I eat pizza in Korean is na pizza 먹어요. Tapos, ang kaibahan sa Korean sentence ay meron silang tinatawag na particles or yung mga markers. So, dito sa subject, meron tayong subject marker. And then sa object, meron din tayong object marker. So, subject marker is 는. 나는 pizza, ang object marker natin ay 를. So, I eat pizza in Korean is 나는 피자를 먹어요. So, 는 is the subject marker and 를 is yung object marker. So, 나는 피자를 먹어요. Ayan. Another example, ito. I watch TV. So, in Korean, ito ay I TV watch. I is na, diba? Watch is 보다.
TV is television, but i-shortcut lang natin siyang TV. So, TV, ganun pa rin. Na 보다 TV. So, sa Korean, na TV 봐요. 보다 is yung dictionary form. Ito yung conjugated na siya sa simple present tense na form. So, na TV 봐요. And then, i-add natin yung subject marker and object marker na 는 TV를 봐요. 나는 TV를 봐요. Or 나는 드라마를 봐요. 영화를 봐요. 영화 is movie. So, pwede din 나는 영화를 봐요. So, another example. I read a book. So, gawin mo muna. Ikaw muna yung mauna. Tapos na. So, dito sa SOV, I book read. So, subject, I book is yung object and verb is yung read. So, i-translate natin siya into Korean na read is 읽다. Book is check. Check. And then, gawin natin siya dito na 는. 나는 book, diba, is check. 책을 나는 책을 읽다. 읽어요. 나는 책을 읽어요. Another example, ito gawin mo. So, same pa din yung kanina. Ito yung gawin mo into Korean. I go to school. So, I go to school in Korean is I go to school is 나는 school, subject, diba? And then, object is yung school. School is 학교. 학교. Dito naman, kasi 학교 siya, name siya ng place, ang marker niya ay hindi real. Yung iba yung marker sa place. So, 나는 학교에 to go, diba? Go, to go is 가다. So, 나는 학교에 가요. So, ganyan ba? 나는 학교에 가요. Next one. I prepare dinner. In Korean is 나는 dinner is 저녁. Tapos prepare is 준비하다. So ayan ha, may hint cap. Dinner is 저녁. And then to prepare is 준비하다. So this will become 나는 저녁을 준비해요. 나는 저녁을 준비해요. I go to school is 나는
학교에 가요. 학교 is school. To go is 가다. So we conjugate it into simple present tense. magiging 가요. 나는 저녁을 준비해요. 준비하다 is to prepare. 저녁 is yung dinner. So I prepare dinner. 나는 저녁을 준비해요. So ganyan lang siya yung pag-construct ng Korean sentence. So ganyan lang siya, dapat nating tandaan na sa paggawa ng Korean sentence or sa pag-construct ng Korean sentence, dapat nating tandaan na ang word order ay subject, object, and then verb. So, pag meron lang tayong alam na mga verbs, makakagawa na tayo ng mga sentences. And then next naman is to memorize yung mga Korean ng mga nouns. So lahat ng mga sample sentences natin ngayon ay naka-simple present tense siya. So I have videos also on how to conjugate verbs into past, present, future, and present progressive tenses. So make sure to also check it out. Ilalagay ko ang link sa description box sa baba. And ayan ang video natin ngayon. Thank you so much for watching. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe to my channel and pakiclick na din ang notification bell para lagi po kayong updated every time may bago po tayong upload na mga videos. Bye! Annyeong!